Natuklasan ang mga underground tunnel, mga villa at mamahaling sasakyan sa Pogo Hub na patuloy na sinusuyod sa Bambantarlak. Nadiskubre rin ang mga cellphone at SIM card na nakarehistro sa mga peking pangalan na ginagamit umano sa iba't ibang scam. Lagi una ka sa balita ni Salima Refran, Exclusive. Malawak at malaki ang compound ng Zunyuwan Technology, ang Bogo Hub na sinalakay ng pinagsanib na puwersa ng pamahalaan sa Bamban Tarlac noong isang linggo. May office buildings at dormitories. Meron pang dalawang basketball court at central grocery. Nagkalat rin ng solar panels. Mataas ang seguridad sa dami ng CCTV's. May kumpulan rin ng villas na para raw sa matataas opisyal at bisita. May Olympic size swimming pool pa nga sa gitna. Pero bukod sa ilegal na mga aktibidad tulad ng iba't ibang scam, human trafficking at illegal detention, may tinatago pa palang sekreto ang compound. May network ito ng mga lagusan sa ilalim ng mga vela. Uh, posible kasi na yung mga nakatakas ay dumaan po sa mga underground tunnels na yan. Then meron kasi mga open na mga gates doon sa iba pang tunnels, pwedeng doon sila nagtakasan. Ang mga vela, puno ng magagarang muebles at mamahaling gamit. Sa labas, panay SUV at luxury cars. Sa kabilang gilid ng compound naman ang barracks, kung saan nakita ang daang-daang cellphones, gadgets at SIM cards na ginagamit raw sa scamming activities. May studio rin na may equipment at wigs para raw sa love scam. ah uh, siguro mga daan daang na cellphone sa makikita mo dyan uh, na nakakabit eh, mga SIM cards naman na uh, puro fake ang identities. Uh, love scam, romance scam, yung task scams uh cryptocurrency scams. Isang Malaysia naman ang nakausap namin na pinilit raw maging scammer. I already love and then it's already uh, co uh continued relationship by uh, maybe the boyfriend's girlfriends and then personal how much them have their yeah, life first maybe top up uh, for 50k. Ang malaking compound nasa likod lang ng mismong munisipyo ng Bamban. Lahat po ng POGO, lahat ng IGL, uh, Internet Gaming License Operators, kinakailangan po magkaroon niyan ng letter of no objection galing sa City Council, Municipal Council. Dapat bago nag-release ng lono yung munisipyo, dinobol check nila ng, hindi lang double, I think triple, for quadruple check. Kasi ngayon nga, nakita natin yung mga ebidensya ng scamming dito sa loob. Hindi ito ang unang beses na na-raid ang compound. Pebrero noong 2023, nang salakayin ng CIDG ang compound dahil sa operasyon umano ng cryptocurrency scam. Pero sa Hongsheng Gaming Technology pa, nakapangalan ng lisensya ng Pogo. 2020, nang payagan ng bayan ng bamba ng pagtatayo ng amusement at gaming hub. Bantay isrado naman ang puwersa ng PNP ang compound habang nagpapatuloy ang pagsuyod sa mga gusali. Ang mga dayuhang nahuli sa Pogo Hub, inilipat na sa Pasay City. Ito ang unang balita sa Nima RAFRA para sa GMA Integrated News. Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.